Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga para alamin ang specs and then yung cost and installment nitong classic scooter ng Vespa. Ito yung Sprint 150i. So abangan po natin yan mga kapatid. God bless po. Noxky Vlog. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Vespa 150cc na classic scooter, no, bagong-bagong nilabas ngayon. At kagandahan dito mga kapatid ay ABS na itong kanyang braking system, kaya napaka-safety po. Yan yung forma niya mga kapatid. Kitang-kita natin yung pagka-classic look niya. Ito yung signature logo ng Vespa dito. Yan. Tapos meron ditong logo ng Piaggio. No? Yan. Ito naman yung sinasabi nating ABS. Yan. Kakaiba din mga kapatid kasi naka single sided lang yung kanyang shock dito sa harapan. Yung mapansin nyo dito. Sa kabila wala. Open lang siya. Very unique yung kanyang design. Then tubeless na yung kanyang gulong dito. Ang size naman ng gulong ay 110 by 70 by 12 dito sa harapan. Dito naman sa likod ay 120 by 70 by 12, tubeless din. Tapos ABS na nga din itong sa likod. Yan. Ito nga pala yung tatak niya, Sprint 150. Tapos naka air cooled yung kanyang cooling system. Then ayun yung kanyang muffler, makita natin, very classic yung design, hindi siya kakalawangin. Stainless to. Ayan. Then dito sa kanyang front, makikita natin yung very classic design. Pero ang kagandahan mga kapatid ay LED na yung kanyang ilaw dito sa may headlight. Ayan o. High and low niya. Tapos meron siyang chrome finish dito sa may pinaka cover ng kanyang headlight. Pati dito, no? May chrome finish yan. Tapos glossy blue na itong glossy dark blue yung kulay niya hanggang dito. Ayan. Tapos pagdating dito, yan, makita natin yung design niya. Meron pa siyang parang aerodynamics dito. Meron ding chrome finish. Then dito naman yung kanyang signal light. Kabilaan LED itong kanyang park light dito. Then yung signal light ay naka halogen bulb. Ayan. Ito, yung tatlong ilaw na to mga kapatid ay LED po yan. Tapos meron pa siya mga lining dito na chrome finish pag ganon. Yan. Then dito tingnan natin sa kanyang footboard. Very unique din yung design. Meron pa siya mga goma na dito para hindi madulas yung paa natin. Tapos glossy pa rin yan dito hanggang sa likod. Yan, napaka classic. Parang bawal mong magasgasan ito mga kapatid.
Then dito meron siyang tatak na Vespa dito sa gitna, na goma rin to. Ayan. Tapos meron siyang compartment yan dito. Makita natin. Ayan. So hindi lang natin mabuksan dahil wala pa siyang susi. Then makita natin dito yung logo na 150 ABS. Then dito naman meron siyang kanyang ignition, naka standard lang din. Ito may pindutan siya dito para bukasan pala dito sa may compartment yan, no? So siguro dito na rin ma-operate yan sa may susi. Panel, ito meron siyang digital dito, tapos analog naman yung kanyang speedometer, tapos may tatak ng Vespa. Then dito makikita natin yung kanyang turn signal light dito, no? Tapos andito siguro yung iba pang mga information na pwede nating makita dito sa motor na to, no? Tapos sa mga switch, ito meron din siyang high and low ito. Tapos turn signal light, busina dito. Then sa kabila meron siyang mode. Ito may pindutan siya dito. Tapos yung electric starter. Then sa throttle, yan. So malalim din. Malalim yung throttle nito. Tapos yung kanyang brake, ito naman, driver niya ay kulay silver. Pati dito sa may kabila, no? Dito naman sa likod, ito meron siyang grab bar yan dito na stainless. Ayan, no? Tapos may tatak dito na Vespa. Kakaiba din mga kapatid. Very classic talaga. Tapos dito, classic design pa rin yung likod. Kagandahan, LED na yung kanyang ilaw dito sa may taillight. Except lang dito sa signal light, no? Naka-halogen bulb pa yan. Ayan. Tapos meron din siyang reflector dito sa pinaka taillight, ay sa fender niya. Yan. Pati dito may ilaw ko pala yan, no? Hindi lang masyadong kita, no? Tapos andito naman yung S-pan niya. Yan, makita natin, natatak. Then sa likod, ito ay naka single shock. Yan. Na maliit lang din. Tapos drum brake yung preno niya dito sa likod. Ang gandahan naman, ABS na yan. Kaya napaka-safety. Then dito sa panggilid, natin yung kanyang panggilid na kulay silver. Then ito naman yung kanyang gearbox dyan, no? Tapos meron nakalagay dito na I get, no? Green Experience Technology. So ibig sabihin napakatipid din dito sa gasolina, no? Dahil green emission, mga kapatid. Tapos dito may logo na naman siya ng Vespa dito. Then dito naman side stand niya, meron din siyang kill switch. Ayan. So safety features din yan, mga kapatid. Tapos sa center stand yan, makaiba din. Heavy duty din yung bakal dito. Then sa upuan, makita natin ito. Ganda rin ang pagkakagawa. Bali 2-tone siya, mga kapatid. Ayan. Makinis dito, then dito ay magaspang na kulay black. Tapos may lining yung pinaka-cover niya na white. Yan, tapos malambot din, no? Maganda upuan. Tapos malapad yun dito sa may OBR. Yan. Then tingnan natin yung compartment. Ito. Yan, malaki din, mga kapatid. Parang kasya yung isang helmet dito, no? Half face, kasya. Tapos ito na yung kanyang mga side mirror. Then yung battery. Tapos ito naman yung kanyang mga manual, no? Yan nakalagay dito. Ayan. Tapos dito naman yung kanyang tank. Ayan, nakita natin yung nakalagay na gasoline. So parang ano siya, no? Parang sa sasakyan. Ganda rin. So i-flash ko na lang yung fuel capacity nito motor na to. So ayan po, sa mga gusto ng ganitong scooter na classic look, tapos very elegant ang datingan, no? Pag meron ka dito, mga kapatid, yayamanin ka na. So ayan, sa mga may gusto ng ganito, mga kapatid, available dito yan sa Motorcycle City, Pueblo, Pampanga. Pag-ipera lang kayo sa kanila, i-flash ko na lang din yung kanilang contact number dito sa branch nito, no? Yan po sila para mag-assist sa inyo. So yan po. Mas marami pa rin sila mga motor dito na available. Lahat ng klase meron din siya.
Mas lalo sa mga big bike, meron sila dito. Ayan. So, ayun lang po mga kapatid. God bless po sa panonood.